current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Hintayin sa inyo ang mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Oras sa Radyo Pilipinas ay alas 12:09 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Isang oras na maiinit na balita updates sa mga mahalagang nalaman. Mga isyu pinag-uusapan ang bawat sulok ng kapuluan. Radyo Pilipinas News Nationwide. At sa uno ng mga nagbabagang balita, Eastern Mindanao Command nakaalerto sa posibleng paghihiganti ng ISIS Maote sympathizers. Samantala, yung iba pa mga lawless elements sa bansa, susunod naman na target ng militar, makarang mapatay ang 2 lider ng mga terorista. Malacanang nanawagan simbang Katolika na tumulong sa anti-drug campaign ng pamahalaan. Ang bansang pulisya naman patuloy na minomonitor ngayon ang mga kaganapan sa ikalawang araw ng tigil pasada. Philippine Consulate General San Francisco patuloy na nakikipag-ugnayan sa Filipino community sa California kaugnay ng mga naapektuhan ng wildfire. At sa ibayong dagat naman, North Korea Lazarus Hacking Group, pinaniniwala nasa likod ng cyber heist sa Taiwan. Erwin, Tulfo, Weng, Dela, Peña. Radyo Pilipinas News Nationwide. Narito na ka ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayon ay Martes, October 17, 2017. Kami, ang inyo pong mga lingkod, Erwin, Tulfo. at Weng de la Peña. Unahin muna natin ang lagay na panahon sa oras na ito. Mula sa Pag-asa, nandito na si Sheila Reyes sa ating pakinggan. Sheila, magandang tanghali. Anong lagay na panahon natin ngayon? Radyo Pilipinas. Patuloy pa rin po natin binabantayan itong si Bagyong Paolo na nag-intensify po itong Eastern Tropical Storm. Kanina alas 10 po ng umaga, hindi itong namadaan sa line 7. Cherry Bless, Elizabeth Badion, Silvera Paz, Zan, Helen Flores, welcome. Per hour, malapit sa gitna. Lutisa Lumantas, thanks for joining. Thanks. Dalia Manaka, hello. Yetski Pialungan. Rosario, thanks for joining. Rebecca Tezuka, good morning. Melody Greenfield, good morning. Linme De Lopez, good morning. Maiko J. Umali, good morning na rin sa iyo. Mario Billy Bella. Dore de Chavez Evangelio, Maylene Victoria Lopez, Esther Balabar, Almira Azit Nihanyo. I'm okay, Almira. Thank you. Almira Tawakal, Eva Pante, Andrea Lee, Erlinda Akiyama, Alex Quintas, welcome. Alma Vicente, welcome. Ako po si Sheila Reyes ng Ulan. Salamat na marami, Sheila Reyes, mula sa ating Pag-asa. Radyo Pilipinas News Nationwide. At ngayon, narito ang detalye ng mga nagbabagang balita. Naka-alerto ang Eastern Mindanao Command ng Armed Forces of the Philippines sa posibleng paghihiganti ng ISIS Maote sympathizers. Si Leo Sarne para sa karagdagang detalye. Radyo Pilipinas Report. Itinaas ng Eastern Mindanao Command o EMC ang kanilang alert level bilang paghanda sa posibleng pag-iiganti ng Maote ISIS sympathizers sa pagkakamalay na ako kay local ISIS leader Isyu at Omar Maote. Ang direktiba ni Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Leonardo Guerrero ay nagtatakda ng pinaindig ng security operations sa area of responsibility ng EMC. Partikular na pinatututukan ni General Guerrero ang border security para mapigilan ang pagpasok at paglabas ng mga terorista sa tinaguriang backdoor ng bansa. Inactivate na rin ang Interagency Border Security Coordinating Council sa Region 11 na itinatag sa pamamagitan ng Memorandum of Understanding na nilandaan ng member agencies noong September 15, 2017. Si Romy Machida, Almira Mihiano, Kasabay nito nanawagan si General Guerrero sa lahat Amira ng Arroyo, stakeholders good upang morning. mapigilan ang Me, terorismo sa Elir kanilang mga Piam, lugar. Muling ipinaalala Linda ng general sa Vitaliano, mga good mamayan morning. na laging maging vigilant Raymond at Tenorio, agad na i-report good sa mga afternoon. otoridad ang mga kahinahinalang Sylvia aktividad Senon, sa kanilang kapaligiran.
Mula sa AFP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Salamat, Leo Sarne. Muli hong humiling ang Armed Forces of the Philippines o AFP na karagdagang panahon para ganap na malinis ang Marawi City mula sa kamay ng multi-terror group. Ginawa ni AFP spokesman Major General Restituto Padilla ang pahayag sa katatapos lamang na Mindanao Hour kasunod rin ng pagka-neutralize sa dalawang leader ng mga terorista na sila Isyu Hapilon at si Omar Maute. Ayon kay Padilla, kailangan pang matiyak na militar na wala nang naiwang mga pampasabog sa Marawi City. Anya, dapat na mailigtas muna yung mga natitira pang bihag na hawak ko ng teroristang grupo. It is also paramount that as we come to the closure of this significant event in our history, that we be allowed still time to clear the rest of Marawi of all potential IEDs, unexploded ordnance, and booby traps that may have been missed by the troops in its earlier clearing operations. Why is this required? It is because we want to ensure the safety of all our citizens, particularly the residents of Marawi, who will want to visit the areas of their residence and recover whatever it is that remains from the damage that has been caused by this terrorist group. And for that to be allowed, it must be clear and it must be we must be 100% sure that no bomb, no IED, no booby trap is left in these areas. So please be patient. We asked for our citizens to understand the predicaments that we still face, but rest assured that our soldiers, our airmen, our sailors, our marines, and our policemen and coast guardsmen who continue to lead this fight are determined and focused to finish it as soon as possible. Yan ang tinigon ni AFP spokesman Major General Restituto Padilla. Radyo Pilipinas News Nationwide. At puwersa ng Philippine Coast Guard patuloy na maghihigpit kahit pa napatay na ang dalawang lider ng mga terorista na sina Isyu Hapilon at Omar Maute. May live report si Lawrence Tanhoco. Radyo Pilipinas, report. Yes, Kasama Erwin, hindi papakampanya ang versi ng Philippine Coast Guard o PCG at manatiling naka-alerto sa kanilang ginagawang pagbuwantay sa mga pier at mga posibleng takatan ng mga terorista sa Mindanao, partikular na nga dyan sa Marawi. Ayon kay PCG spokesperson Captain Alman Balillo, Marilo Martin, good afternoon. Lita Tabia, good afternoon. Wildflower Joe Thomas, good afternoon. Geraldine Calderon, good afternoon. Weber Sally, good afternoon. From Jacksonville, Florida. Andrea Lee, Ren, baka may niluluto. Andrea Lee, Jean De La Torre, Eva Pante, LV Parungaw, Esinans, Erwin Rebosquillo, Felia Agbulos. Salamat, Lawrence. Samantala, susunod na tatargetin naman ang puwersa ng militar ang iba pang mga lawless elements sa bansa. Ito ang inahayag ni AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo matapos man-neutralize ng militar ang dalawang terrorist leader na sila Isyu Hapilon at Omar Maute. Paliwanag ni Anyo, hindi pa tapos ang trabaho ng mga sundalo kahit napatay na yung dalawang leader. Magpapatuloy niya ang bakbakan sa pagitan ng militar at ng lalabing terorista sa main battle area. Pagkatapos niyan, sunod nilang pupulbusin ang Abu Sayyaf at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Indonesian at Malaysian nationals ang karamihan sa mga dayuhan na kasama ng Maute Group. Ito ang inihayag ni AFP spokesman Major General or Brigadier General Restituto Padilla sa ginanap na Mindanao Hour sa Malacanang. Ayon kay General Padilla, target na militar ngayon si Mahmud bin Ahmad, isang doktor na nagpopondo sa Maute Group para maisagawa ang pag-atake sa Marawi. Ani umabot sa 300,000 dolyar ibinigay na halaga ni Mahmud. Samantala, nilinaw naman ni Padilla na hindi pumasok sa isipan ng mga sundalo ang reward sa pagkamatay ni Isyu at Omar. Kaugnay nito, susuriin pa nila kung kanino dapat mapunta ang naturang pabuya. Huwag ho kayong bibitaw. Magpapatuloy ang Radyo Pilipinas News Nationwide sa ilang saglit ko lamang sa oras natin na alas 12:18 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Alam niyo ba na kapag kayo ay nagme-menopause bilang Karima mga babae o Buhawe, andropause naman sa mga lalaki ay Orongan, nagiging mahirap maglabas ng bilis? Kil Magudayaw sa BNFX, Gracilus, JC Tan, Glenda Campilan Onyas, Ermi Sidenyo, LV Parungaw, Bay Babuhay, Abelia, Kim Hyo Na,
Josefina Tagashira, good afternoon. Wendy Hashimoto, Amira Arroyo, Sheila Isidro, Probinsya na tayo. oo nga, Marawi. Marawi yan. Marawi. Marawi. Bukan ko ba yung sekretary? O sekretary? Sa Misis. Sa sekretary. Radyo Pilipinas. Sa balitang panlalawigan naman, pagkamatayan ng dalawang leader ng Maote Terror Group, ipinagbunyi ng mga bakwit mula Marawi, Malik Mambuay, may detalye. Assalamualaikum. Randy Baro, Mata Gomez, Jonalyn de la Cruz, Nezia Jing, welcome. Jackie La Madrid, welcome. Baby Ron Barria, Ricky Santana, hindi na Ricky, Easy, Noli Balisi, Christy Flavier, Lenny Rosete, Niesh Ishikawa, Dalia Manaka, hello Sir Weng. Hello. In diet mode po ba? Sabi ni Dalia Manaka. Meron ko ano ito, tinatarget. Uy, may tinatarget ito. Meron eh. Wait. Salamat na marami sa iyo, Malik Mabuhay, at Assalamualaikum. Iligan City naman tayo, AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo Hoy, kinumpirma na patuloy pa rin ang recruitment naman ng teroristang grupo. Si Biema Minyosa sa balita. Biema. Radyo Pilipinas. Report. Kinumpirman ang President of the Philippines Chief of Staff Eduardo Anyo na mayroon pa rin mga grupo na nag-recruit para sumama sa teroristang grupo. Ipinaliwanag Di siguro, baka magdalawang isip na yung mga gustong sumali, pare. Napapatay pala yung mga leader. Kung leader nga, napapatay sila pa. Isang buwan nga, nakatakas yung buwan. Yung? Nakalusot yun di ba? Si Misa? Hindi, ito kasi pare. Dati kasi walang mga Orion aeroplano. Ito, meron sa taas. Kaya, tapos may mga US forces pa. Pero sa technical side lang sila. Kaya monitor nila lahat. Mga drone ba? Drone, gamit din. Kaya nga. Yan. Yung high-tech, no? ang kanilang suporta na mapigilan ang napapalitang pag-recruit ng mga IDPs. Ang IMSEX ang host ng pinakamalaking numero ng IDPs sa Marawi City. Si Trilling na papuntang LA. Gawa ng grupong Mountain. Mula sa Iligan City, Biama Minyosa, Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide. Samantala, mga militanteng grupo ang nasa likod ng tigil pasada ayon sa LTFRB Region 10. Mula Cagayan de Oro, Kokoy Medina, may report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ibinunyag ni LTFRB Regional Director Minodin Boro na hindi lamang ang Spanish Piston ang sumali sa tigil pasada kahapon. Colette Romarens, Eva Ante, Rachel Nidoy, Sa ngayon, sinimulan na ng LTFRB Region 10 na kilalanin ang mga jeepney operators na sumali sa nasabing protesta para sa posibleng reklamo na kaharapin ito. Ayon naman kay Senior Inspector Marde Hortelius, tagapagsalita ng Cagayan Euro City Police Office, naabot sa 65% ng pampublikong sasakyan ang sumali sa nasabing tigil pasada. Samantala, Joan hindi naman Suduo, apektado daghang ang salamat, publiko sa Concepcion nasabing Vergara, kahapon dahil may itinagang 7 bus ang Wendy LTFRB Hashimoto, sa lungsod ng Cagayan de Elizabeth Oro para sa libreng Ibasco, sakay at ang Harrison pamahalaang General, panlalawigan ng Misamis Oriental Robs Musni, ay nagbigay rin ng libreng sakay para sa Lenny publiko. Rosete, Sa ngayon, balik na sa normal ang biyahe ng mga J.N. pampublikong sasakyan Flores. dito sa lungsod. Mula dito sa Cagayan de Oro, Kokoy Medina, Radyo Pilipinas. Salamat, Kokoy Medina, mula ho sa Cagayan de Oro. Radyo Pilipinas. News
Ito naman ho tayo sa hulo. Daan-daang miyembro ng pamana MNLF sa Sulu nakatanggap ng kagamitang pangkabuhayan mula sa TESDA. Si Sharhina Palaw sa balita. Sharhina. Radyo Pilipinas Report. Ipinagkaloob na ng National Education and Skills Development Authority o TESDA dito sa region ng Sulu sa mga beneficiaryo sa ilalim ng programang Pamilya ng Masagana at Payapa o Pamana More National Liberation Front o MNLF ang mga kagabitan para pangkabuhayan sa Colon Municipal Government Gym noong Sabado. Ayon kay TESDA Provincial Director Archon Gir, umabot sa 3.7 na milyon ang halaga ng mga itinabigay na kagamitan para sa iba't ibang training na pinabiblangan ng Ani Bread and Corpus, Feast yes. Welding at iba pa Gia na dumating Han. noon pang September Ne 15. Bebang. Isinagawa ito sa Lolita pakikipagtulungan sa mga Solana. partner agency na dumalo upang Maria masaksihan ang nasabing Tisbe. aktibidad tulad ng Department of Social Welfare and Jerry Development, Bangal. Department of Science and Marisha Technology, Love. Department of Labor and Employment, at Ipatuloy pati na na si rin ang Trilling. lokal na Easy, pamahalaan Marisha ng Love. Kolos sa Dahlia pangunguna ni Manapa. Mayor Kirkartan. Anya, 86 na kooperatiba ang Dayan sakop nito na may Largosa, 7 trainees Eva kada kooperatiba at sa kabuuan ay may Talagang parang 602 nag-slim si trainees Weng, ang sabi ni tumanggap. Eva. Ito Talagang ay nag-slim natatapos si Weng, silang sabi ni sumailalim Eva sa iba't Pante. ibang livelihood skills training ng TESDA. Inaasahan Ay, na tabayan na nyo, malapit na. mapapakinabangan ito na Hindi maayos nyo lang ng sa mga FB piling mapapanood dito, beneficiaryo malapit para na. sa kanilang karagdagang pangkabuhayan. Layunin nito dagdag pa ni si Cheer ay upang maiangat ang kabuhayan ng mga mamamayan bilang tugon na rin ng pamahalaan sa problema kaugnay sa kahirapan sa bansa. Mula sa Erwin Palaw, Radyo Pilipinas. Samantala, before Karaga, kasulukuyan diriwang ng 54th Fish Conservation Week mula Tandag na rin sa Espinosa, may detalye. Wala po sa ikalawang araw na ang selebrasyon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Caraga and 54th Fish Conservation. Lucinda Pacho from Taiwan. Almira Tawakal. Pumayat ka, Sir Weng. Sabi ni Almira Tawakal. Febs Nabor from Jensan. Nancy Batabol from Riyadh. Maribet Abdullah from Kuwait. Jimenez Franazzi. Thank you. Jonalyn De La Cruz. Lynn Borja. Lolita Kasuya. Ricky Santana. Ricky, Sophia. Morning. Afternoon. Vilma Visagas. Jedit Sanoy. Salin Navarro, ha? Thanks for joining. Salamat kari sa Espinosa. Samantala, Lynn Carino. National Government Administrative Center naman nais itayo ng isang Malaysian company sa Clark, Pampanga naman to. Si Chris Mundo sa detalye. Amira Arroyo, Lovely Eva Pante, Mitch. Chris, babalikan natin si Chris Mundo muna. Samantala, hiniling ni Congressman Harry Roque sa Pangulong Rodrigo Duterte na sertipikahan bilang urgent ang House Bill number 5874 o Tindig Marawi Bill. Si Renete Chanco sa report. Radyo Pilipinas Report. Inikayag niya ni Kabayan Party List Congressman Harry Roque sa Pangulong Duterte na i-certify bilang urgent ang House Bill 5874 o Tindig Marawi at 222 o Right of Internally Displaced Persons Act. Ayon kay Roque dahil makbangin ng pasmulan ang rebuilding ng Marawi at mga residente dito. Ginawa ni Roque ang payag matapos sa pagkamatay ng mga Maria ng mga Alani terroristang Ortiz, sinakapilo Lulu at Estrella, na inaasang Cynthia magawakas Oria sa kaguluhan sa Marawi. from Belgium, Sa ilalim ng Gina Tindig Marawi Bill, ito Dresca, ay naglalaan sa Kaiser Weng and Erwin, supplemental budget para Lito sa Marawi Hubayan, City. Sinabi ni Roque na Eden ang pondo Quino, ay lalaan sa recovery ng siyudad John na Lee nasira sa Corteza lagat ng from giyera Damam, sa pagitan ng Annabel tropa ng Perilla pamahalaan from ng Hong terorista. Kong, Samantala, ang Guzman IDP Monica, Rights Act ay naglalayong thank you. magkaloob ng Andrea proteksyon Lee, sa karapatan ng mga naapektong residente sa panahon at Eva, pagkatapos ng giyera. Mula sa Kamara, Eugene Renete Lomok. Chanco, Radyo Pilipinas. Salamat Rene. Balikan ko ang ulat ni Chris Mundo. Sa oras na ito, yung National Government Administrative Center e nais ho itayo raw ng isang Malaysian company. Ito ay sa Clark, Pampanga. Chris Mundo sa buong detalye. Radyo Pilipinas Report.
Nagsumite ang Malaysian company na MTD Capital Berhad ng isang unsolicited proposal sa Basic Conversion and Development Authority o BCDA upang itayo nito ang National Government Administrative Center sa New Clark City sa gitnang Luzon. Magsisilbing government center ang proposal ng MTD Capital sa New Clark City kung saan ito na ang magiging bagong opisina ng mga ahensya ng gobyerno. Dati nang sinabi ng BCDA na layo nitong magtayo. Si Marilu Martin. Hi, Sir Weng at Sir Erwin from Arizona. Simon Kyocho. Sir Weng, palitan mo na si Mike Ubo. Sino naman yun? Ewan ko. Easy. Ini master yun eh. Mga legend eh. Hindi basta-basta. Millennials kami. Easy. Pang chicks ang boses ni Sir Weng, sabi ni Eva Pantic. Samantala, Quezon City Government bumuo na ng task force laban sa tumataas na kaso ng dengue sa lungsod. May live report si Ray Ferrer. Nationwide. Ray. Pumuna ang Quezon City Government ng Special Task Force na tututok sa Sabi ni Liber na net si Mike dengue sa mga komunidad sa lungsod Quezon. Ayon kay Quezon City Health Department Medical Officer Maria Lopez Eleria, isang technical working group mula sa Quezon City Health Department at City Disaster Risk Reduction and Management Office ang binuo upang magpatupad ng information and education campaign kasama ang paglilinis sa komunidad lalo na sa barangay, payatas, Commonwealth at Batasan Hills. Ang tatlong barangay ay tinukoy na ng Quezon City na may pagtaas sa kaso ng dengue. Pati sa datos ng Quezon City Health Department, tumaas ng 50% na porsyento o 4,557 kaso ng dengue mula noong Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Mas mataas kumpara sa 2,262 kaso sa kalintulad na panahon noong 2016. Maging ang fatality rates ay tumaas din sa 1.2%, nalagpas sa 1% na kinukonsidera bilang ligtas na hangganan. Dito si Eleria na mapapawasan lamang ang bilang ng dengue cases kapag nabawasan ang breeding sites sa komunidad at sa mga eskwelahan. Ito si Ray Ferrer, Radyo, Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Salamat sa iyo, Ray Ferrer. Samantala, inaasang uusad na ang rehabilitasyon naman. Balik tayo sa Marawi City. Kasunod nga ng pagkasawi ng dalawang terrorist leaders na sina Isyu at Omar Maute, si Alvin Baltazar sa kabuang ulan. Radyo Pilipinas, report. Iniikot na ng binuong post-conflict needs assessment team sa PCNA ng Task Force bawat Marawi ang mga barangay sa syudad na una nang idineklara ng militar bilang cleared. Kasunod ito ng major accomplishment ng tropa ng pamahalaan bunsod ng pagkaka-neutralisa nito sa mga terrorist leaders na sina Omar Maute at Isnilon Hapilon kahapon. Ipinahayag ni Presidential Spokesman Ernesto Peña na kailangan lang na matapos muna ng mga sundalo ang clearing operation sa lugar bago magdeklara. Nang tapos na ang bakbakan at wala doon masimula na ang rehabilitasyon. 5 grupo ng PCNA ang nagsasiguan sa kasalukuyan ng assessment hingkil sa naidulot na pinsala ng gulo sa lungsod ng Marawi. Sa ng ginagawang bantayan ng post-conflict need assessment teams ang madetermina kung ilan mga istruktura ang kabuang nakatindig sa area, sino at ilan ang mga nakatira, ganoon din ang pinagkukunan ng kabuhay ng mga umuokupa sa nawasang na gusali o mga kabahayan. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Erwin Baltasar, Radyo Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Alvin Baltazar. Ito pa rin ang Radyo Pilipinas News Nationwide Tuesday edition, October 17. Babalik ko tayo. Makaranang ilang paalala dito pa rin sa Radyo Pilipinas. Oras natin, alas 12:33 ng tanghali. Mario Mehashi there. Zian France, Darling Blossoms. Elina, May Alva,
Girly Borling, Noli Balisi. Good morning, Salome, my love, sabi ni Loli. Padami ng mga fans ni Salome. JC Tan, Evelyn Paragua, Inday Tan. Di ba may letter? May letter nga. Ano, every Friday ba yan? Hindi, pag walang, minsan pag may dumarating naman, di naman nababasa. Ngayon yung... Pag may nagsusulat babae, si Salome babasa. Hindi ngayon, may problema yung Mr. Salesman. Medyo sobrang laki na rin talaga ni Misis. Naku, marami makakakuha yan. Oo. Boss, pag may kaso ka pala ulit nung huli nating IMSEX, pag kailangan mong cosmetic surgeon, sir, meron na akong kakilala sir. Oo. Patay tayo. Last time, si Doktora. Rogel Cogalito, Omeres Sangkad, Sidney Mikua, Wildflower, Joe Thomas, Vic Tutaan, Fake Bert Omalon, Chung Words Tamayo, Delia Flores, welcome. Nelia Say, good afternoon. Eva ulit. Rebecca, bakit si Trilling nasa news na natigok na? Si Eva Pante, Teresita Saludares, The King Kanoy. Samantala, update naman tayo sa transport strike sa Parañaque. Naroon ang aming kasamang si Ariel Fernandez. Ariel? Radyo Pilipinas, report. Yes, Erwin, dito sa bahagi ng sukat sa Parañaque City, mukhang hindi na apektuhan itong ating mga kababayan sa sinagawang transport strike ng grupo ng mga chopper, partikular na itong grupo ng piston. Dahil nakapag-adjust na mula kahapon na unang nahirapan, ngayong araw na ito ay hindi na gano'n nahirapan ang mga pasahero dahil sa mayroon nang nasasakyan maliban sa dalawang bus na biyahe ng Parañaque City Government na sinasakay ang lahat ng mga pasahero na nag-aantay dito sa kahabaan ng sukat patungo sa direksyon ng Cross Boulevard ay marami din nasasakyan ng mga UV Express at kung kaya hindi gaano apektado. Dalawang lugar ang pinagdadaosan ngayon ng pagkilos at announcement na itong sinasagawa pagsisigaw ng mga tsuper dito sa may bahagi ng sukat sa Ibacong at dito naman sa may bahagi ng Port State sa bahagi ng sukat din ang kanilang grupo. Ang ilang grupo ay masyadong gumigit na sa kalsada at hinaharang yung ilang mga kapon nilang tsuper na patuloy naman na bumibiyahe at gustong kumita at mag-uwi ng kanilang para sa kanilang pamilya at yung iba naman ay tinututulan itong ginagawa ng ilang grupo. Mula sa Southern part of Metro Manila, Ariel Fernandez para sa Radyo Pilipinas. Salamat sa iyo, Ariel Fernandez. Dapat ding tugunan raw ng pamalaan ang lagay ng mental health. Ito ay ng mga sundalo na ipagbakbakan sa Marawi City. Ito ang ibinigyan din ni House Committee on National Defense and Security Representative Rufi Diazon. Si Melian Bastasa sa detalye. Radyo Pilipinas, report. Ngayong patatapos na ang yugto ng giyera sa lungsod ng Marawi bukod sa rehabilitasyon, pinatututukan din ni House Committee on National Defense and Security Vice Chair Representative Rufi Diazon sa pamahalaan ng lagay ng mental health ng mga sundalong nakipagbakbakan sa war zone. Sa matagal kasing kaguluhan, siguradong matinding post-traumatic stress disorder umano ang mararanasan ng karamihan sa mga sundalong pumarap sa teroristang gulong maute. At sa ganitong lagay, hindi basta-basta ang bumalik sa normal nilang pamumuhay. Kaya naman apila ng mababatas agad sa bigyang atensyon sa kanilang pagbabalik ang mental health care ng mga tropa ng pamahalaan. Ito si Mary Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Pinuri naman ng Estados Unidos ang isinagawang operasyon ng Armed Forces of the Philippines na kinamatay ng dalawang lider ng mga terorista sa Marawi City. Kasabay nito, nangako naman ang Amerika sa patuloy at maigting na pagtulungan sa Pilipinas upang labanan ang extremism at terorismo. Nagpaabot din ng pagbati si U.S. Embassy spokesperson Molly Costina sa AFP kaugnay ng matagumpay na pagkamatay sa dalawang lider ng mga terorista na sina Isnilon Hapilon at Omar Maote
na may kagagawa ng ilang buwang karahasan sa Marawi. Nasa huling yugto na ang AFP sa pagsupil sa nalalabing mga terorista na nagsagawa ng pag-atake sa lungsod noong Mayo 23. Dagdag pa ni China, pinagmamalaki ng Amerika ang suporta nito sa counter-terrorism efforts ng AFP sa Mindanao sa pamamagitan ng pagbibigay ng intelligence, surveillance at reconnaissance capabilities at iba pang technical assistance. Isang transitional shelter naman para sa internally displaced persons o IDPs ang kayang itayo sa loob lamang na isang araw. Ito ang inihayag ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Ilang mga residente sa Marawi City ang nagsimula ng bumangon at pilit nang ibinabalik sa normal ang kanilang pamumuhay. May karagdagang ulat dyan si Alvin Baltasar. Radyo Pilipinas, report. Kayang gawin ng isang araw lamang ang isang transitional tayo na ngayon ang papalaan para sa mga internal persons sa Marawi. Sa ginawa ang pagbisita ni Presidential Communications Office Secretary Martin Andanar noong isang linggo sa Luzon. In-inspection ito ang isang nakatayo ng transitional shelter sa barangay San Usaman. Muli ito may kanagawa para sa madalang tutuluyan para sa mga evacuee at maiwan sa loob na may sariling CR at kusina. Kaya maglaman ang itong matao sa medical square meter ng bawat transitional shelter na usahan aabot sa 1,000 at 100 ang target na may tayo. Dagdag iandaan na may mga indikasyon na rin siya nakita ng moving forward na mga residente at sa tulayan business as usual na sa ibang mga kagawad kasunod ng muling pagbubukas na mga ito ng kanilang tindahan habang may mga estudyanteng balik sa pera na nagsimula noon pang Agosto. Ang itiuno, mula sa Radyo ng Radyo, ang pivoto sa Radyo Pilipinas. Umaasa naman ang mga senador na ang pagkasawi ng dalawang leader ng ISIS Maute Terror Group na sina Hapilon at Omar Maute ay hudyat ng tuluyang pagtatapos ng karahasan sa Marawi upang masimulan na ang healing process sa lahat ng mga naging biktima ng naturang kaguluhan. Ayon sa pahayag ni Senate Majority Leader Tito Soto at Senator J.V. Ejercito, Mig Subiri, Weng at Gringo Honasan, dapat nang simulan sa lalong madaling panahon ang rehabilitasyon at rekonstruksyon ng Marawi. Pinuri naman ni Opposition Senators Antonio Trillanes IV, Kiko Pangilinan at Bam Aquino ang AFP sa pagkakapatay sa dalawang lider ng mga terorista. Anila dapat lamang na parangalan ang lahat ng mga sundalo kasama ang mga nasawi na nag-alay ng malaking sakripisyo para masupil at mapatay ang mga lider ng mga teroristang kumubkob sa Marawi. Ang suporta ang ibigay naman ng publiko sa war on drugs ng gobyerno ang dahilan kung bakit dapat ipagpatuloy ng Duterte administration naman ang kampanya kontra iligal na droga. Itong tahasang inihayag ngayon ni Senador Weng. May ulat si Jojo Ismael. Radyo Pilipinas, report. Tuwirang sinabi ngayon ni Senador Weng na napakalaking support na ibinigay ng publiko sa kampanya ng pamahalaan kontra droga ay naniniwala sila na may inject pero suportado si war on drugs. Minsan gusto ng mga tao, patayin mo yan, ubusin mo. Putik. Okay nga, parang sa bawat 10 tinanong nila, okay lang yan. Okay lang yung patayin ng mga polis, yung mga drug addict, mga drug lord. Paano mo, di ba? Kontra sa illegal na kalagalan ng droga. Ito sa kabila ng pag-ingay ng okay nga, parang normal sa kanila. Alam nila daw na pinapatay yung mga suspect, pero okay lang sa ituloy daw yung war on drugs. Galing eh. Ang giyera kontra droga at pamamaraan, higit na magtitiwalang publiko sa integridad ng mga alagad na mata. Ayun ang pag-uusapan natin. Ito man ay maaring may sagawa sa pamagitan ng mga reforma na magsisiguro ng transparency sa mga sinasagawang anti-illegal drug operations at siguruhin na constitutional rights ang karapatan ng mga suspects at ng mga inosenteng tao ay kinaganan sa lahat ng oras. Nagpahayag din ang kumpiyansa sa Senador Gatchalian ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang sinatapang ipagpatuloy ang kampanya kontra droga ay magiging matagubay sa pagpapatupad ng pinagong programa. Mula sa Senado, George Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas.
Sinabi naman ni NCRPO Regional Director Oscar Albayalde na wala silang natatanggap na intelligence report kaugnay ng terorismo sa Metro Manila. Kaugnay nito, tiniyak ni Albayalde na mahigpit pa rin nilang binabantayan ang sitwasyon sa lugar. Aniya, mas pinaigting nila ang police operations lalo ng Oplan Sita at checkpoints. Ginawa ni Albayalde ang pahayag matapos ang pagkasawi ni Abu Sayyaf leader Isnilon Hapilon at Maote Group leader Omar Maote sa pangambang magkaroon ng paghiganti sa ibang lugar tulad ng Metro Manila. Ito na yung sinasabi natin, riding in tandem, yung magsasagawa raw ang PNP, Internal Affairs Service ng Special Performance Audit at Audit Inspection sa NCR, Calabarzon at Gitnang Luzon. Alamin daw ng mga polis kung talagang iniimbestigahan ng kanilang mga sangay ang kasong homicide under investigation. Yung pinapatay ng riding in tandem ba? Batay sa datos ng pulisya, Calabarzon, Gitnang Luzon at NCR ang nagtala ng may pinakamaraming kaso ng homicide under investigation. Unang sisiya sa atin, ang Caloocan, dahil sa maraming naiulat dyan na irregularidad doon. Oras na mapatunayan na nakatenga lamang yung mga kaso sa ilalim ng homicide under investigation. Maaaring maharap sa kasong serious neglect of duty ang mga hepe, district, regional at provincial directors ng mga sisiya sa ating lugar. Nanawagan naman ang Malacanang Simbang Katolika na tumulong sa anti-drug campaign ng pamahalaan. Ginawa ng palansyong panawagan kasunod ng resulta ng Pulse Asia Survey kung saan mahigit 50% ng respondents ay naniniwalang dapat tumulong ang simbahan sa kampanya ng gobyerno kontra iligal na droga. Ayon pa kay Presidential Spokesperson Undersecretary Ernesto Obella, mas mabuting maging proactive na lang ang simbahan, partikular sa second phase ng kampanya ng pamahalaan na rehabilitation ng drug dependence. Batay kasi sa survey, 58% ng respondents ang nagsabing mas maiging may partisipasyon ng simbahan, lalo na sa drug rehabilitation ng mga drug dependents. Sabi pa ni Abella, malaki ang papel ng simbahan, partikular na sa aspeto ng spiritual restoration na kabilang sa programa para sa rehabilitasyon ng dating drug users. Ito, Ninja Cups ang nagmamantene raw sa ilang mga riding in tandem hitman na pumapatay para masira ang lidrato ng Philippine National Police o PNP. Ito ang binunyag ni PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa sa isang press conference matapos pangunahan nga pagdiriwang ng World Pandesal Day sa Kamuning Bakery Cafe kahapon. Pandesal pala kahapon. Anya, kasalukuyan ng binavalidate nga natanggap nilang impormasyon ng mga pulis na sangkot rin sa droga ang nasa likod ng riding in tandem killings. Sabi ni De La Rosa, gustong palabasin ang Ninja Cups ng pambansang pulisya ang nasa likod ng mga ganitong estilo ng pagpatay para isabotahe ang anti-drug campaign ng gobyerno. Dagdag pa ng PNP Chief, karamihan sa target ho ng riding in tandem ay yung mga miyembro ng sindikato ng droga na pinatatahimik, pero sinasabayan rin anya ito ng mga vigilantes at mga taong may personal na galit sa mga biktima. Naging masyado ang abala lamang anya ang PNP sa anti-drug campaign, kaya sinasamantala ito ng riding in tandem criminals. Pero ayon kay De La Rosa, ngayong hindi nakasama ang PNP sa war on drugs, matututukan na nila ang riding in tandem criminals at maging ang handlers nito. Handa na si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na magretiro sa serbisyo. Ito ang inihayag ni de la Rosa sa World Pandesal Day Forum kahapon, kaugnay ng nalalapit na pagsapit ng kanyang ika-56 na kaarawan ang mandatory retirement age sa PNP ngayong darating na Enero 21. Aniya, pagod na siya matapos ang halos 1.5 taong pamumuno sa anti-drug war ng pamahalaan. Una nang sinabi ng PNP Chief na natatanggap siya o tanggap niya ang desisyon ng Pangulong Duterte na isalin mula sa PNP tungo sa PDEA ang pangunguna sa war on drugs para makapagpahinga naman siya. Ibinida nito ang tagumpay ng drug war sa ilalim ng PNP sa pagpapasuko ng mahigit sa 1.3 million drug users at pushers at pagbaba ng krimen sa kabila ng pagbatikos ng mga kritiko. Kaugnay ng kanyang mga plano matapos magretiro sa serbisyo, sinabi ni De La Rosa na wala siyang plano na patuloy na maglingkod sa pamahalaan sa ibang kapasidad. Pero anya, kung kakailanganin pa rin ng Pangulong Duterte ang kanyang tulong, ay hindi niya ito matatanggihan. Marami pa ang mga balita at iikoto tayo. Isang rampas sa iba't ibang panig ng bansa sa pagpapatuloy ng Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras natin, alas 12:47 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide.
ASEAN, now on air. Ang tema ng ASEAN 2017 sa ilalim ng pamumuno ng Pilipinas ay Partnering for Change, Engaging the World. Layunin ng temang ito na bigyang pansin ang ASEAN bilang global player at modelo ng regionalism na nakasentro sa interes ng nakararami. May kaugnayan din ito sa paghahangad ng kasalukuyang administrasyon at ng rehiyon na mapahusay ang pakikipagtulungan. Headline na lahat ng patay ng mga Maute. Sila walang headline. Anong headline? Wala. Yung sinasabi namin. Parang dito, no? Pero parang hindi dito. Pero may pahinante yung truck ng basura eh. Na hindi. Parang sa Tati yata yan. Or sa... Baril pala. Pinagawa. Ba siya bumaba? Ano po? Parang traffic. Tapos lapitan siya. Baba siya. Na nakaganyan siya, ay, nung umandar, may baril pa. Pinuputukan, patay. Patay siya. Sa kabilang kalsada na dinampot. At saka gabi na, may dump truck pa. Parang dito. Kasi may pahinante yung dump truck eh. Sa abroad, ganun, sa mga Hong Kong, sa mga uniforme pa sir. Yun na nga, sa atin, na mga naka-shorts na, naka-t-shirt, yung mga pambahay, yung mga basurerong kawawa naman. Oh. Walang bota-bota yun sir. Wala. Kahit may bubog. Watching from Cebu, Lesting Dela Peña. Iyan. Ay, Sir Weng, Hani Ragot, akala ko Hani Sasot. Analisa Silvestre. Nag-libel siya, no? Si Sas. Kaya dun sa Pinoy Ako vlog. Nakakuha siya ng $500,000. Sino? Si Sas ba? Oh, sino nilibel niya? Yung si Pinoy Ako. Ay, tinawag siyang parang prosti. Sa balitang panlalawigan, sa Sogod, Southern Leyte, mahigit sa kalahati na ng 500 barangay sa lalawigan ng Southern Leyte na ideklara ng drug-cleared area. Radyo Pilipinas Sobra sa kalahati sa kabuhang 500 barangay dito sa probinsya ng Southern Leyte ay may deklarang drug-cleared barangay Southern Leyte Fiscal Police Office. Ito ang sinabi ni PNP Provincial Director na ang 269 barangay ay nireport ang fundraising ata siya, nakakuha ng 500,000 pesos na agad para sa expenses niya for libel doon kay tumira sa kanya. Maideklara ang isang barangay na Patay sila. ayaw wala ng presensya ng drug using, drug user, walang presensya ng mga Asha Espinosa. Uy, mga taga-Davao, nanonood rin pala. Cons Yonsky. Like nyo, Erwin, Tulfo live. Yeah. Mas maganda, mas malinaw. Hani Ragot. $11,654 pala yun. Susan Mutok Goodwin. Sabi ni Susan. Alex Louie. Almira Mihiano. Ikaso ni Sas. Nan-libel si Jober Laurio. Tinututukan yung transport strike. Ayaw nila ng terorista. Kasi kay Duterte yan eh. Gusto nila. Ayaw eh. Dako tayo ng albay naman, mahigit sa 3.7 billion pesos na halaga ng emergency shelter assistance para sa mga biktima ng bagyong Nina ay matatanggap na. Si Nancy Mediavillo sa buong ulat. Radyo Pilipinas. Yes, ma'am. Andrea Lee. Ha? Si Sanderford, yun yung headline nila. Nang? Rappler. Kasi nga basta anything about Duterte, ayaw ng Rappler. Accomplishment ni Duterte yun eh. Sa Sanderford, pwede yung pusa na sagasaan, yung ibon na laglag. Yun yung mga picture nila. 53,000 na tayo sa ito. Sir, bien vale de ustedes tandem. Gracias. Yep. Hello. Yayamanin mga ka-DDS effort talaga. Watching from Israel, Linjo Evangelist. Go, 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 Tatay Digong, sabi Ridora Pineda. Vidal Diom from KSA. Rock Pires.
Marita Soriano. Si Father Bonggayan, noon, Father Bong. Yes, News nationwide. Samantala, lokal na pamahalaan ng Kabugaw sinusulong ang Balik Binhi program mula Ilocos Sur. Omar Aquino, may report. Radyo Pilipinas report. Isinusulong ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Kabugaw ang Balik Binhi program upang umunlad ang buhay ng mga magsasaka. Sinabi ni Robert Sapia, Rappler, sabi ni Nelia Sese. ito ay ang libreng pagkakalap ng seed para sa high-value Susan commercial Soria crops. from Hong Sinabi niya Kong. bukod sa palay at mais, Watching maging sa from tabako ay NYC, nais Lorna na rin Orquia, ang pagtatanim ng Jordan gulay. Ito ay Clemente, dahil hindi gaanong napagtutuo ng Shona pansin John. ng programa para sa gulayan na makakapagbigay ng Rata na. kita sa magsasaka. Kaugnay nito ay nagkaloob ng libreng binhi sa mga farmer organizations ng Ampalaya o Duterte pa rin. mani, white beans, sweet potatoes, candies, kasama at iba pa. Siniyak din ni sa Peña na bibigyan din ng tulong ang mga nagtatabi ng Ay bawang ko, at ano mga ang growers nangyayari sa kaugnay signal, nalalapit sabi ni na Ricky cropping Santana. season. Bayan ng Kabugaw ay major producer ng gulay. Siya lang daw, ikaw lang, Ricky, Commercial may crop, problema. tinuturing na cash crop ng Department of Agriculture. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Omar Aquino, Radyo Pilipinas. Salamat, Omar. Samantala, doon naman ho tayo sa Nueva Ecija, 156 na medium and small industries mula Region 3 bumida sa katatapos lamang ng 19th Likha Central Luzon Trade Fair. Rick Sevilla sa kanyang ulat. Radyo Pilipinas. Eva Pante, sabi ni Eva Pante, tsaka na, easy. Na likha ng Central Luzon Trade Fair ang 156 na micro, small and medium enterprises sa SM Aming Megamall Bandiola, na may kabuang target sales na Lucy Avila, 35 milyong piso. Almira Pinakamarami ang mga Tawakal, MSMEs na sumali sa trade Nelia fair ang ulan Sese, sa mga lalawigan ng Pampanga Dalia Manaka, na Islands na po tayo. Wala, mamaya pa. Dali. Jonelyn de la Cruz, 21, Tarlac na 16, Anret, Bataan na Taurora na Riza 13 at Sambales Huasan, na 11. Sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez na nakatutok ang kasalukuyang administrasyon sa paalala mo pagsuporta pagkatapos sa ko, sektor ng yung maliliit istorya na sa PTV negosyante mamaya, yung upang mapaunlad ang kanilang mga sa Pulse Asia. negosyo sa Alam ng mga pamamagitan taong ng EJK, pero oportunidad na okay lang sa kanila. makapagbenta hindi lamang sa lokal na merkado, Sang-ayon kundi sila na mayroong makasali EJK. rin sa Pero pandaigdigang sang-ayon sila. merkado. Ang Central Luzon, ani Secretary lang. Lopez, ay napakaraming Okay, parang okay lang sa kanila, may produkto na mamatay. mataas ang kalidad na malaki ang Sabi ko na nga. potensyal sa lokal at Sabi ko na nga. pandaigdigang merkado. Ikaw Ang ba? muling paglahok ng mga Yan MSMEs ang mula sinasabi. Gitnang Luzon ay inorganisa naman ng DTI Region 3 sa pakipagtulungan ng Central Luzon Growth Corridor Foundation, Regional Development Council 3 at Philippine Exporters Foundation Region 3. Mula Nueva Ecija, Silig Sibilla, Radyo Pilipinas. BJMP Tugigaraw, ramdam ang epekto ng continuous trial ng mga korte sa kanilang piitan. Mula Tugigaraw, Teresa Campos, may detalye. Radyo Pilipinas report. Nararamdaman na ng Tuguegarao City District Jail ang unti-unting pagkakadecongest ng mga kulungan dahil sa isinasagawa na ngayong marathon hearings ng mga korte para sa mga drug-related cases. Ayon kay District Jail Warden Eric Lazaro, itong nakaraang buwan lamang inimbisahan ng mga regional trial court at municipal trial court ng mabilisang pagdinig. Isunod na si Trilly sa raid, yung parang nakakindat lang. Sa kanilang pasilidad. Si Kwan yun eh, maote yun eh, Omar, anak ng pusit na. Tinamaan ng sniper kayo naman. Gusto rin parang nakakindat lang na si Trilly. Bakit naman i-snipe si Trilly? Tirada niyo talaga. Suprema na naging epektibo nito lamang September 2017, Parang si Omar na nakakindat kung saan lang. lahat na ng mga kasong kriminal kasama ng drug cases ay dapat Wala maisalang na, sa hindi marathon na hearing. nag-react yung kanyang mga Nakasaad sa guidelines beans. ng Supreme Court na dapat sa loob ng 180 Tanggal yung calendar kalahati days ng ay ulo. may resolusyon ng mga kaso. Ito ay bilang pagtaliman na rin sa nakasaad sa batas na karapatan ng mga nasasakdal na mapagkalooban ng speedy trial sa mga kasong kinakaharap ng mga ito. Mula sa Tuguegarao City, Teresa Campos, Radyo Pilipinas. Patuloy na minomonitor ngayon ang pambansang pulisya pa rin ang mga kaganapan sa ikalawang araw ng tigil pasada na ikinasa ng piston. Kahapon naging mapayapa ang pagkakalahatan ng unang araw ng 2-day nationwide jeepney strike. Si Leo Sarne sa kanyang ulat. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas report. Buwan lang ang lower incident na na-monitor ang PNP sa unang 2 araw ng nationwide jeepney strike ng Lubong Piston. Ito ang iniulat ni PNP Deputy Spokesperson Senior Inspector Emily Madrid base sa monitoring ng PNP National
National Operations Center o NOC. Kahapon ang alas 3 ng hapon, Dapat kay Trilling tamaan din yung NOC, destroyer, may sabi ni nabuwang Rock. 1,011 Rock. bilang ng maralisang nagsagawa ng magkakahiwalay ng kilos protesta sa NCR, PRO3, PRO4A, PRO5, PRO6, PRO7, PRO10 at Police Regional Office 13. Ang bilang na ito ay bumaba sa 995 pagdating ng alas 5 Arnel kahapon Maranan, at si sa Arnel, pangkalahatan ay naging Angelita mapayapa ang Trinidad, transport strike. Ngayong Pamela alas 7 ng Portugal. umaga sa pagbubukas ng ikalawang araw ng strike, 30 protesters na ang na-monitor sa harap ng Energy Regulatory Board, Kevin, Avenue, gagawa ko nga Quezon kung ano City, sa at sangyon yung Pilipinas tatakbo naman dito, sa meron Rodriguez, mga Quezon paglabas City. ng Sa Dela. Police Regional Office 7 naman, Tumatakbo. 4 na pumaralista ang Nakalagay monitor sa sangyong. barangay Ibabaw, Mandawi City, Cebu, Eh, habang advertiser walang natin. ng mga rally sa mga ibang police Ex. regional officer. Ayon kay Madrid, patuloy na magmomonitor ang PNP sa mga nakalagay kaganapan sa sangyong. maghapong ito Sasakyan, at handa ang tumatakbo. PNP na umalalay sa mga apektadong commuters. Mula sa Every time PNP, mag-break. Leo Sarni para sa Radyo Pilipinas. Samantala, inaalam pa ng mga otoridad ang pagkakilala ng isang Pilipino na namatay sa wildfire sa Northern California. Batay kasi sa ulat na ipinadala sa Department of Foreign Affairs, sinabi ng Consulate General na na-recover ang isang labi ng Pilipino sa Napa County noong Sabado. Samantala, nagpaabot naman ang pakikiramay si Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano sa pamilya ng biktima. Ipinag-utos na rin ni Cayetano sa Consulate General sa San Francisco na tulungan ang pamilya ng mga naapektuhan ng wildfire at mahigpit na bantayan ang kalagayan ng mga Pinoy na nasa apektadong mga lugar. At sa ibayong dagat, pinaniniwalaan ng isang cybersecurity firm na BAE Systems PLC ng North Korea Lazarus Hacking Group ang nasa likod ng cyber heist sa Taiwan. Ayon sa cyber intelligence chief na si Adrian Nish, maaaring ang Lazarus ay may kagagawa ng hacking kung saan tinarget ang Global Swift Messaging System. Ang naturang kumpanya ay dating iniugnay sa Lazarus kaugnay ng $81 million na cyber heist sa Central Bank of Bangladesh, kabilang ng Kaspersky Lab ng Russia at California-based Symantec Corporation. Ayon pa sa Bay, posibleng ang Lazarus ang salarin sa hacking incident kasabay ng paglalarawan na nagpapatuloy ang North Korea sa paghahanap ng cash o pera sa pamamagitan ng hacking. Samantala, inihayag naman ni Nish na inaasahan nilang ipagpapatuloy ng grupo ang pag-target sa mga bangko. Radyo Pilipinas News Nationwide. Muli po, narito ang ulo ng mga nagbabagang balita. Eastern Mindanao Command ng AFP naka-alerto sa posibleng paghiganti ng ISIS Maote sympathizers. Samantala, iba pang mga lawless elements sa bansa, susunod na target ngayon ng militar, makalang mapatay yung 2 leader ng mga terorista. Malacanang nanawagan simbang katolika na tumulong na lamang sa anti-drug campaign ng pamahalaan. Ang bansang pulisya naman patuloy na minomonitor ngayon ang mga kaganapan sa ikalawang araw ng tigil pasada. Philippine Consulate General San Francisco patuloy na nakikipag-ugnayan sa Filipino community sa California kaugnay ng mga naapektuhan ng wildfire. At sa ibayong dagat, North Korea Lazarus Hacking Group, pinaniwalang nasa likod ng cyber heist naman sa Taiwan. At mga ka-RP, mga ka-Radyo Pilipinas sa buong bayan natin, yan ang kabuuan ng ating Radyo Pilipinas News Nationwide. Ngayon ay Martes, October 17, 2017. At kami po inyong mga naging lingkod, Erwin Tulfo at Weng Dela. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Buenas tardes, Republika ng Pilipinas. Erwin Pwede ba tayo magpag-box mamaya? Weng Dela Peña, Radyo Pilipinas News Parang okay sa mga Nationwide. tama EJK, alam nila. Pero sa agree pa rin sila sa war on drugs. Ito ang Duterte. Mots lang dyan, sa mga gilid-gilid. Baka meron. Ito si Kuan, baka pwede. Pwede ba yung camera niya? I-mots. Mag-mots ka nga sa kalsada, mga gwardiya dyan, na tingin nila, okay lang ba may namamatay? Kasi sa Pulse Asia, diba? Mabala ang tanong. Talagang may namamatay sa war on drugs. I would want sinabi naman ng to Pangulo. leave the presidency with a Pero strong mga army 5, 6, lalaki, babae, and a mga strong gwardiya. police. Tiniyak ng Pangulo sa mga magsasaka at mangingisda na panalo kasi ng Administrasyong Duterte ang pang-agrikulturang sektor ng bansa. Ay, sa Maute? Opo, yung ano yan, sir, yung kanta, pinadownload ni Sir Jericho po. Oo, Marawi. Kay Benny sa awit sa tapos yung may cortic yan, sir. October 6, Biyernes, dumalo si Pangulong Duterte kasama Erwin, patanong kay Idol Erwin kung nakatira ka ba sila ng Davao Oriental? Yes. Davao Oriental. Kami sa Manay. Manay. Tapos sa Mate. Mas malayo yung Manay.
na relasyon ng Pilipinas at Brunei. October 10 Martes, nilibot ni Pangulong Duterte ang Her Majesty's Australian Ship Adelaide, ang pinakamalaking barko ng Royal Australian Navy na nakaangkla sa Port of Manila. October 11 Miyerkules, pinangunahan ng Pangulo ang groundbreaking ceremony ng Scout Rangers Build Housing Project sa San Miguel, Bulacan na magbibigay ng paaral sa 1,000 Scout Rangers at mga pamilya. Mamaya. Kay Piolo Pascual naman yun. He will deliver the houses to you December. Sino ro? Sa NHA, Kausing? So, Sino? tapos na yung mga bahay. Ito ang Duterte on duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas Thank you, sir. Pilipinas, 7-8 sa Metro Manila. With Tulfo, live, walang awat na komentaryo, pagbabalita at serbisyo publiko. All in one. Erwin Tulfo, live, exclusive sa Radyo Pilipinas, 7-8 AM. Ang inyo pong naririnig, yan po ay composition, music po yan para sa Marawi. Sino bang kuwan dyan? Benis. Ang kumanta? Si Benny Saturno po ang kompositor po niyan. Ano ho? Paalay niyo po yan para doon sa mga sundalo, sa mga biktima ng Marawi, ni Benny Saturno po. Ano ho? At yung kumanta niyan ay isang estudyante ng OB Montessori. Ito siya yung kumanta. Esang de Torres. Marawi darating din ang isang dapit Sila sama doon si Winnie. Kristiyano at Muslim, hindi ba't iisa? Ilan lang tayo ni Allah, na iisang Ama. Kung bubuksan ang puso ng bawat isa, sa mundo ang maghahari ay ngiti at saya. Marawi, sabay-sabay nating ibabangon buong pagmamahal, tayo ay aahon. Marawi, darating din ang isang dapit hapon, sisikat ang araw sa isang bagong ngayon. Hindi kulay ang kailangan upang magkaisa. Pula, puti, asul, dilaw, tayo ay iisa. Alright, bayan, mamaya-maya, medyo tigilin ho muna natin, baka tayo ay maputol nitong Facebook. Bagamat yan po muli, ay awitin mula kay doon po sa kompositor na si Benny Saturno po yan, at yung umawit ay isa pong pupil, grade school pupil, dyan po sa OB Montessori School, at ang kanyang pangalan ay si Esang de la Torre. Esang de la Torre. Ayan, bayan. Nasa ko na ba yan? Mga tindahan na ba yan? Esang de Torres, I'm sorry. Nasa tindahan na ba yan mga yan? No. Wala pa ho yata. Pero pag yan ho i-release, syempre bibili ho tayo niyan. Yan po ay awitin, handog para sa nangyari dyan sa Marawi, sa mga sundalo, sa mga biktima, sa mga bakwet. Yan po ang music, ikang, at sumisikat na ho yan. As a matter of fact, kumakalat, pwede nyo rin hong silipin ho yan sa YouTube bayan. But anyway, dire-diretso na tayo sa oras po natin na alauna. Nawala yung relo natin. Saan napunta?
Saan napunta na yun? Teka muna, ha? Walang relo. Pa yung relo natin. Nawala na. Ayaw! Napakay pa. Ayaw ng relo namin. Oo, 1:06 na. Ayaw ng hapon. Kalain mo yan. Kalayo ng relo na yan. Diyos ko po, oh. Nawala yun. Dati dito. Dito sa likod. Sa ilalim. Yung relo namin. Dali lang bayan. Hinahanap ko yung relo namin. Nawawala eh. Relo. Anyway, ayun. Sus. Kadilim naman. 1:08 po ng hapon. Ang orasan. Ang oras po natin at dire-diretso na ho tayo. Nasa linya po ng aming telepono. Ito po, pag-uusapan ho natin. Balikan natin. Aba, ito po isang malaking tagumpay po para hindi lamang po sa kay Pangulong Duterte, kundi sa buong sambayanan. Hindi lang sa administrasyon po ng Pangulong Duterte, kundi sa sambayanan at maging sa Armed Forces of the Philippines. Nasa linya na po ng aming telepono si General Restituto Padilla, ang tagapagsalita po ng Armed Forces of the Philippines. Magandang hapon po, General Padilla, sir. Magandang hapon, Erwin. Magandang hapon po sa nakasubaybay sa programa sa balita ngayon. Magandang araw sa inyo. Opo, sir. So, hihingi lang kami ng update, development doon sa very successful na operation ng AFP. Ang tanong lang po ng mga kababayan natin, what's gonna happen now? Okay, nailibing na buba yung dalawang bangkay, yung bangkay ni Hapilon at saka ni Maote, sir? Yes, kahapon, bago isang araw, nasundan po natin ang tradisyon ng mga kapatid nating Muslim tungkol po sa labi ng mga nakuha nating terorista. At yan po ay ginawa natin ng mga DNA sample at iba pang pangangailangan para sa pag-build up natin ng mga records tungkol sa kanilang identities. At matapos po niyan, binigyan po sila ng isang presenteng libing aling sunod sa kanilang mga paniniwala. Sir, sino po naglibing? Ang mga kamag-anak, mga kaibigan, o ang militar na mismo ang naglibing sa kanila? At saan po sila nilibing, sir? Meron po tayong mga imam sa sarili natin, mga chaplain po natin na Muslim. At meron din po tayong mga tauhan na Muslim na alam po ang dapat gawin at hindi na po natin ito pinaalam sa iba. Kailangan po natin gawin yan ng patago at ng walang nakakaalam kung saan dahil iniiwasan po natin na buhayin muli ang kanilang memorya o gamitin sila sa mga propaganda ng mga grupong kanilang kinabibilangan. So, ang militar na po, ang gobyerno na ang naglibing dito sa dalawang bangkay, sir? Tama po kayo. Alright. Isa pa ho ngayon. So, tuloy pa rin po ba ang putukan dyan? Kasi sabi nga po ninyo kahapon, may mga natitira pa rin yung kanilang mga followers. Bagamat wala na silang leader dyan, may mga naiwan pa rin sa main battle area. So, tuloy pa po ba ang putukan as we speak, General Padilla, sir? Tama, Erwin. Patuloy pa rin po ang pagbakan. Meron pa rin po natitira mga at meron pa rin po natitira mga pero ito po ay makana-kana lang. At considering na mina na siguro ng loob at nawala na ng determinasyon, consider natin na nasa mapping up or clearing na lang tayo sa kasalukuyan. Alam nyo, po natin ay masig yung mga hostages na iwan. Alright. Alam nyo, sir, talagang marami sa mga babae natin hindi alam. Ang alam lang ho nila, itong si Isnilon Hapilon ay leader dyan at deputy commander ng Abu Sayyaf. Pero hindi pala lingid sa kalaban ng karamihan ng kababayan na itong Hapilon na ito ay nasa top 10 most wanted ng FBI, General? Tama po kayo. Kaya nga po may presyo ng $5 million ang Amerika sa ulo nito. Oo. Tapos, kanina ho, sir, nabanggit nyo rin sa Mindanao Hour na hinahabol nyo itong Dr. Mahmoud Ahmad, umanong financier ng Maote dyan sa Marawi. Is this correct, General? Tama po. At isa pa na pinaniwala natin dyan. Patuloy po valuation na ginagawa natin upang mapagalaman kung ganap na po talaga sila ba ay natuntun o na-neutralize mga pagkakataon o patuloy pa rin nandyan. At yan ay bagay na
sinisikap nating makuha ang konfirmasyon. Itong Dr. Mahmoud na ito, sir, doktor ho ba talaga? So, medical doctor? Anong klaseng doktor ito? Doktor-doktoral lang ang alias nito? Ang batid ko po ay isa po siyang academic na may PhD, kaya po nagkaroon ng title na doktor. At bilang academic, yan po ay kanyang nakuha sa universidad. At siya po naging financier. Would you happen to know, General, kung magkano ang ibinigay niyang pera para makapag-operate ang maote dyan sa Marawi? Hindi ko po batid yung kabuuan ng dala niyang pera, pero may mga nagsasabi na humigit ko mo lang, butit po yata sa mahigit 10 milyon at hanggang 30 million pesos yung kanyang naipaari. Mayaman ho itong Dr. Mahmoud na ito, kung gano'n. Hindi po, ang kanya po naging role ay siya po yung naging conduit sa mismong grupo ng Daesh. Ayon. Pero hindi ito Pilipino, sir, ano? Ito po isang Malaysian national. Ayun. At hinahanting din po ng bansang Malaysia. Nandito pa ho ba, base po sa huling intelligence report, narito pa ito, sir, kasama dyan sa Marawi ngayon? Maaari po. Alright. Okay, maraming salamat po, ha, General Restituto Padilla. Magandang hapon po. Maraming salamat rin sa pagkakataon. At mabuhay po kayo. Oo. So, ayan, bayan, nailibing na po yung dalawang terorista, yung si Isnilon Hapilon at saka itong si Omar Maote kahapon. Nako, mamaya po ang tabayanan po ninyo sa PTV News, sino ba talaga itong si Isnilon Hapilon? Yan po ang aming kwento. Paano ba talaga napatay ito? Kasi base po sa account na rin ng Ranger po nakapatay dito, sniper. Tama ho yung sinabi natin kahapon na kaya nahati yung ulo po. Pasintabi po sa mga kumakain yan. Nahati yung bungo ni Omar Maote, ha? Paano po? Naglalakad siya kampante. Akala niya walang sundalo. Na-sniper. O natapyas yung kalahati ng ulo. Ito namang Isnilon Hapilon, pasilip-silip daw ng ganon. O pagsilip niyang ganon, pangatlong silip niya, sapol din ho, bayan. So, mamaya po, makikita niyo po yung graphics nung ika nga na pagkamatay ng sino pangalan nito? Isnilon Hapilon at saka si Omar Maote. Mamaya ho yan, inyo pong maririnig sa amin pong complete report. Yung kwento ho na yan na bayan tungkol po dyan kay Isnilon Hapilon at Omar Maote. Yung paano sila namatay at sino po ba itong si Isnilon Hapilon? Alam niyo ho ba na itong si Hapilon ay 51 years old na pala ito at napakarami palang asawa ng hinayupak. Diyos ko po. Oras po natin, 1:16 na ng hapon. Huwag po kayong bibitiw sa ating pagbabalik. Pag-uusapan po natin itong Pulse Asia Survey. Ito po tama ho yung hinala natin, ha, yung mga supporters po ni Manong Digong, ha. Ito po dapat itong survey, ito yung isampal-sampal, isupalpal sa CHR, ha, sa mga dilawan, ha. Base po kasi sa survey, ha, 70% ng mga Pilipino, ha, ang naniniwala na napapatay o pinapatay po yung mga drug addict, drug lord, drug dealer na mga polis. Naniniwala sila na may EJK. Ano po? Pero at the same time, yung mga sinurvey po out of 1,200, 80% or pa lumalabas po ba yan, siyam yata, ha? Siyam sa bawat 10 Pilipino ang nagsasabing okay lang yung drug war ni Duterte kahit may napapatay. Parang sinasabi po ng mga nag-survey, tama lang patayin yung mga drug lord, mga drug addict dahil ito ay drug war. Mamaya po sa ating pagbabalik, pag-uusapan ho natin yan, kumuha tayo ng mga eksperto, kunin din po natin ang mga tiga Pulse Asia. Diyan lamang ho kayo, bayan. Diabetic ka ba or may high blood? Sino? Radyo? Kala ko radyo. Sino ba yung kaninang dumaan na yun? Hindi nyo nakita kasi. Kaya nakatikila, tinuturo ko si Sally. Kasama ni Weng, Dela, Peña. Buwaba.
Ha? Sino? Ashitaba Coffee Mix and Ashitaba Tea sa lahat ng butika at supermarket nationwide. Mahalagang paalala, ang Ashitaba ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa namang uri. Hurry and build vehicles with 3 years free PMS and 5-year warranty. Dealers offer Thank you, Andrea Lee. low down payment for selected variants. Visit Itong kotse, gamitin namin mo. Saan? Oh, yan. Tumatakbo na gano'n. Alright. Dire-diretso po tayo, bayan, sa ating programa 1:18 in the afternoon. Ito po ang Erwin Tulfo live. At mamaya din po meron po tayong liham. Itanong mo sa eksperto. Nako, liham po ito ng isang sales supervisor, bayan. At ito po yung kanyang problema. Basahin ko lang mabilisan. Dear Sir Erwin, isa po akong successful sales supervisor ng isang kilalang brand ng alak. I am 40 years old at happily married with 3 children. Ang problema ko po ay kung paano ko sasabihin sa misis ko na sobrang taba na po niya, na hindi siya ma-offend. Don't get me wrong, Boss Erwin, mahal ko si misis. Gusto ko lang siya pumayat kasi konting galaw lang hinihingal na siya agad, at sabi din ng doktor niya na mag-diet pero ayaw naman niya. Nakaka-apekto din sa labing-labing namin dahil hirap pumasok si chairman sa barangay hall dahil sa fats na nakapaligid sa pintuan ng barangay hall. Kaya ang solusyon na lang, sa likod ako ng barangay hall dumadaan at wala masyadong harang. You know what I mean, parenthesis. Besides, parang wala na siyang pakialam sa kanyang katawan, tuloy pinagtatawanan ako sa office. Ang masaklap, may bago akong sales rep na kagagraduate lang at super sexy. Minsan nang nagparinig ito na crush niya ako, sir. Nag-gym po kasi ako and Richard Gere look-alike daw po ako. Ayoko pong matukso pero paano na lang kung every time uuwi ako ng bahay nakikita ko sa kama si Misis at di nag-aayos at hirap pa makapasok si chairman sa barangay hall. I love my wife, sir, and will always love her till the end of my days. Need help, bossing, Tony. Tony, tama ang iyong sinulatan. Mga eksperto. Marami kami niyan dito sa Radyo Pilipinas. Tutok lamang, Tony, kukuha tayo ng eksperto. Ang problema ni paring Tony, si SB lumubo na, lumaki na. Alright? Si SB ayaw mag-diet. Ang problema, hindi lang kalusugan, pati love life na apektuhan. Dahil si chairman hindi makapasok sa barangay hall, kailangan umikot ni chairman sa likod. Doon pumapasok si chairman sa likod ng barangay hall, which is not normal. But anyway, bayan, pag-uusapan ho natin mamaya, kukuha tayo ng eksperto. Dito ho muna tayo, doon sa survey. Nasaan na ba yung survey na yon? Alright, okay. Ito po yung sinasabing survey, ng SWS, wag yan nga yung SWS na yan, ng Pulse Asia. Sabi po, sa pinaka-latest survey ng Pulse Asia na ginawa noong September 24 hanggang September 30, ay sa 1,200 na kinunan ng sampling, tinanong, lumalabas na 73% sa kanila ang naniniwala na merong EJK. Naniniwala sila na pinapatay ang mga suspect. Pero, ang sinasabi din, itong mga ito mismo, ang nagsasabi, ay 88% or siyam sa bawat 10 Pilipino, ang nagsasabing, suportado pa rin nila ang giyera kontra droga. What does it tell you? Walang pakialam ang kababayan natin kung patayin man ito mga drug addict, drug lord. Wala ho silang pakialam. Ang gusto nila, ay matapos, matuldukan itong problema sa droga. Alright, pag-uusapan natin, teka muna, nasa linya na po ng aming telepono si Police Chief Superintendent Leonardo Carlos, ang tagapagsalita po ng PNP. Magandang hapon, General Carlos.
Sir Erwin, magandang hapon mula po kay QPMP Police Director General Ronald Dela Rosa. Magandang hapon sa inyong lahat. Alright, sir. Diretso na po tayo. Ano po, alam ko marami kayong ginagawa. Parang nabigyan ng hustisya o nabunutan ng tinik ang PNP dahil di po ba, mga na past few days, past few weeks, kaliwat kanan ng batikos na lumalabas na kulang nila sabihin ng mga tao, mamamatay tao ang PNP. Pero dito po sa latest Pulse Asia survey, September 24 to 30th, suportado ng 88% ng mga Pinoy ang giyera sa droga. At the same time, General Carlos, 73% ng mga sinurvey or 7 sa bawat 10 Pilipino alam na pinapatay, may EJK. Pero at the same time, suportado pa rin nila ang giyera ng pamahalaan kontra droga. Do you guys feel vindicated because of this, sir? Yung suporta ng mga Pilipino, 9 out of 10 Filipinos support the drug war. Yes, sir. Unang-una, we respect the conduct, yung pagsasagawa ng survey, no? Right. Whether it's Pulse Asia or SSWS. Right. Pangalawa, nire-respeto namin yung naging tugon ng mga kababayan natin na natanong dito sa survey na to. Right. At pangatlo, nagpapasalamat kami sa mga kababayan natin na nagtitiwala doon sa kampanya natin sa illegal na droga. Nagpapatunay na sinusuportahan nila ang Pangulo at ang programa ng Pangulo para maalis ang droga sa ating komunidad. Hindi po ba, sir, nakaka-demoralize dahil sa kaliwat ka ng sat-sat, ngak-ngak ng iilan lang naman, hindi naman pala, it doesn't represent the whole Filipino nation, ay inalis tuloy ng Pangulo sa buwisit ng Pangulo para tumigil na yung ngak-ngak ng ilan, inalis ng Pangulo yung war on drugs at PDEA na lamang. Ano po ba talaga ang guidance ngayon ni Chief PNP sa inyo, sa lahat ng mga miyembro ng PNP ngayon, sir, na wala na itong war on drugs sa kamay ninyo at ito ay nasa PDEA na lang? Opo, sumusunod tayo sa presidential directive. Kaya ang ginawa po ng ating Chief PNP ay hands-off kami sa anti-drug operation at kami po ay tutulong sa pagkalap ng impormasyon o mga intelligence para maibigay kaagad sa PDEA. Pangatlo, doon din sa direktiba ng Pangulo, kami ay magsasagawa ng police visibility as a deterrent to drug activity sa mga community. Yun po yung amin pong magiging responsibilidad para matulungan po ang PDEA. Pero sir, kung muling ibalik po ng Pangulo sa inyong kamay ang sa PNP itong war on drugs, handa naman po ang PNP anytime? Handa po kami sumuporta anumang ahensya ng gobyerno, basta isang administrasyon tayo at isa hong ating naisin ng mapagsilbihan ng taong bayan. And to correct din po yan, yung nung sasagawa po kami ng anti-drug operation, kami po ay, ang lead agent pa rin ay PDEA. Kaya po ang PDEA, ang pinaka-head ng ICAD, Interagency Committee Against Illegal Drugs, sila din po ang lead agency as na nasa provision ng batas. Kaya sinusunod po namin yung provision ng batas. At yung pagkatalaga sa kanila bilang sole agency in the conduct of operation, nire-respeto din ho natin yan. At po kaming tumulong sa PDEA anytime. Alright. General Leonardo Carlos, AFP spokesperson, maraming salamat, sir. Magandang hapon po. Magandang hapon, mabuhay po kayo. Samantala, cambio naman po tayo sa kay UP professor at political analyst, si Profesora Clarita Carlos. Magandang hapon po, Profesora Carlos, ma'am. Hi, good afternoon, Erwin. Ma'am, kukunin ko lang, medyo naguguluhan po ako. I don't know, maybe you can help me out here, sort this out. Sa latest po na Pulse Asia survey, September 24 to 30th, out of 1,200 respondents, 88% are saying na they support the war on drugs, the bloody war on drugs. Pero 73% of them believe na there's a EJK, extrajudicial killing. Paano ho ito, ma'am? What is the explanation? Well, remember, there are two questions here. One is the campaign, the other one is the modality. Opo. But I'm not surprised kasi we keep on raising this issue, di ba? Yung mga previous interviews mo sa akin, that we really want utter transparency. Kasi nga, talagang nabubura lahat ng ginagawa nila maganda dahil hindi nila ina-address tong issue na to.
But that said, no, I just caught the last part of your interview with your previous interviewee, and maling-mali talaga, Erwin, you make the PIDEA or the PNP the central actor here. Opo. Because this is not a criminal issue. Opo. This is a health issue. Opo. Therefore, dapat mga psychiatrists, psychologists ang nandyan yan. No? Kanya maling-mali din yung sa rehab mo, lalagay mo sila parang preso. There's only one component and it's not even effective. No? So I hope they'll pay attention to the scientific data because they are important. Diba? Alright. Pero ma'am, the question ko kasi, hindi ko pa maintindihan, kung the same people kasi itong sinurvey, 73% are saying, yes, they know that there's EJK. Kung bakit hindi po bumaba? How come do they still support? Mas mataas ang support the war on drugs. Alam po nila na bloody ito, Profesora. Well, as I said, there are two direct objects. One is the war on drugs. So I have one attitude in regard to that, or orientation. The other one is the modality. You know, the modality you do not accept. But the war on drugs per se, you accept it as a matter of principle. That's the reason why akala mo magkaano sa disjunct, di ba? They are not really because they're asking two different kinds of questions. So, yeah. Kasi hindi po ba usually ma'am, kunwari when tatanungin po kita, do you believe na merong patayan? Then I will ask you, do you support? Alam nyo na ho na madugo at maraming namamatay pala, napapatay. But why do you still support it? Di po ba? Well, because in the minds of most people, like me, I am going to disaggregate that in my brain. Because I will have two orientations. One is on war, on the war on drugs. Kung ako tanungin mo, I will answer the same way. But if you ask me about the modality and you mention something about the perceived EJK, then I will also say, yes, you have to respond to that. No? Nakita mo, dalawa yung trajectory ng question. Eh. That's why they cannot come together. Yeah. All right. Profesora Clarita Carlos. Ma'am, maraming salamat po. Magandang hapon. Mabuhay po kayo, Prof. Good afternoon, Erwin. All right. Si Profesora Clarita Carlos pa, political analyst yan. Kambyo naman po tayo. Ito, yung Pangulo po mismo ng Pulse Asia, si Professor Ronald Holmes. Magandang hapon po, Professor Holmes, sir. Magandang hapon, Erwin. Opo. Thanks for joining us. I know you're out of the country right now, pero still took time to answer our call. Prof, ito pong survey na sa inyo, itong dalawang questions po ito, the same people po itong pinagtanungan nyo po, do they believe na there's EJK happening and tsaka do they support the war on drugs? Isang grupo lang na po naman ng tao itong tinagtatanungan po ninyo, correct? Isang grupo lang yan at may sequence yung questions, Erwin. Opo. So parehong grupo ang tinanong ng mga katanungan na lumabas sa aming media release ngayon. Well, why is this, sir? Can you explain? Medyo nagugulahan po ako. Kung the same person ang tinanong ho ninyo na do they support war on drugs, they said yes, they support. Pero at the same time, when you ask them na, does this mean do they believe that there's EJK? They said they believe. Does this mean, sir, okay lang sa kanila, pikit mata na it's okay na may patayan, talagang may mga collateral damage ang war on drugs ng gobyerno? Parang accepted na po nila yon, Prof? Hindi ganun ang kahulugan yan, Erwin. Opo. Hindi nangahulugan ang bagamat naniniwala sila na may mga EJK ay tanggap nila yung EJK. Opo. Kasi hindi naman yun ang tanong eh. Ang tanong rito ay kung sa palagay nila ay nagaganap yung tinaguriang extrajudicial killings. Right. Hindi natin tinanong kung tanggap nila itong sinasabi mo ang collateral damage ng kampanya laban sa illegal na droga. So they were just asked kung if there's they believe that there's EJK. Yung talagang katanungan dyan ay kung sa tingin nila naniniwala po ba kayo o hindi na may nangyayaring extrajudicial killings. All right. And they believe so. 73% says yes. Pero how come, sir, when you ask them na if they support, hindi po ba ikinakabit itong EJK sa war on drugs, Professor Holmes, sir? Yung tanong doon sa kampanya laban sa illegal na droga, nauna yan kaysa doon sa tanong ng kung sa palagay nila ay may nagaganap na extrajudicial killing. Ayun. Ang pagkaka-phrase nung tanong, kung makikita natin sa media release, ay kung sumusuporta ba sila sa kampanya laban sa illegal na droga. Hindi namin ginamit yung concept na war o gera. Kasi kampanya laban sa illegal na droga. Kaya kung susuwiin natin yung katanungan, ang maaring batayan ng
tugon ng mamamayan dyan ay kung naniniwala sila na malaking problema ang illegal na droga. Alright, maraming salamat po, Professor Ronald Holmes, sir, of Pulse Asia. Good afternoon and thank you for your time with us this afternoon, sir. Maraming salamat, Erwin. Si Professor Ronald Holmes, ang Pangulo po ng Pulse Asia. So, malinaw ba yan? Ito pong sinasabi, the same set of people, itong pinagtanungan ng suportado ba lang droga, gera sa droga, at kung sila naniniwala sa EJK, the same people po ito. Pero 73% said, naniniwala sila may extrajudicial killing. Pero at the same time, nung tinanong sila kung suportado nila ang gera kontra droga, abay, siyam sa kanila, sabi, suportado nila. Di ba ba yan? Abi, parang nakakapagtaka. Pero yan ho survey po yan, itong Pulse Asia. Ang talaga namang, ika nga, kahit saan naman ho natin siguro, ramdam naman ho natin, magtanong-tanong ho kayo sa paligid, para yung mga kababayan natin, siguro, they are really fed up. Yung karamihan sa mga kababayan natin, lalo po na bibiktima ng mga kriminal na mga adik-adik, mga na-rape, Diyos ko po, na-hold up, napatay. Nakita nyo naman, during the past administration, ang dami pong ganun, hold upper, adik, Diyos ko po naman, minasakir, then nag-adik-adik muna, minasakir ang buong pamilya. Kaya siguro, itong mga kababayan natin, finally said, once and for all, sige, ubusin na yan mga yan, we don't care, Besides po, nagsabi naman din ho ang Pangulo, hindi naman ho nagsinungaling si Pangulong Duterte. Pag binoto nyo ako, sabi niya, magiging madugo itong kampanya, itong giyera kontra droga. Which, this is what is happening now. So, I guess, at saka, bakit binoto pa ng tao? Because di ho ba, the President said, anong kampanya, pag binoto nyo ako, magiging madugo, itong giyera kontra droga. Binoto pa rin ng tao. Ibig sabihin, gusto ng tao. At ito po yung resulta. Yung ipinangako niya, ay ginagawa niya lang ho, kaya nga doon sa mga nagngangaw-ngaw, kung nagrereklamo, ang sisihin po yung taong bayan na bumoto sa Pangulo. Hindi po yung Pangulo, kasi yung Pangulo may mandato sa 16 na milyon na bumoto sa kanya. Binoto siya, sige, gawin mo yung nararapat, sawang-sawa na kami sa problema sa droga. Di ginagawa ng Pangulo. Oo, madugo. Pero yung po yung hiling ng taong bayan Kaya doon sa mga nagnangak-ngak, sa CHR, sa mga dilawan, habulin ninyo, kasuhan siguro ninyo, yung 16 na milyon na bumoto sa mamangyan na nasa palasyo ngayon. Oras po natin, 1:35 in the afternoon. Huwag po kayong bibitaw, magbabalik po kaagad ang Erwin Tulfo Live. ASEAN, now on air. Kinikilala ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang kritikal na papel ng edukasyon. Kaya nga noong taong 1995, nailayo ang ASEAN University Network o AUN na kinabilangan ng 11 member universities sa ilalim ng Initiative for ASEAN Integration o IAI Work Plan 2. Ang ASEAN University Network ay mahalagang instrumento sa rehiyon ng ASEAN para sa cross-border mobility at internationalization ng edukasyon. Iyan ang ASEAN On Air. Munting kaalaman ukol sa Association of Southeast Asian Nations. Partnering for change, engaging the world. Araw-araw, libo-libo ang premyo. Araw-araw, 3 times a day ang panalo. Ang dali-dali na maglaro. Ilan ang views natin? Every 2 numbers from 1 to 31 for the easy to lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 para sa Swat Rest Lotto. Exciting ang prizes na mapapanalunan nyo. Huwag ka magpatumpik-tumpik pa. Sulit na sa Lotto outlets at araw-araw. Let's play Lotto! 2,000 sir, pero nakaka-195,000 na tayo. Diabetic ka ba or may high blood pressure o di kaya may problema kayo sa pagtulog? Try mo mag-triple Ashitaba capsule, 10 pesos lang. Inumin isang capsule, 10 to 15 minutes bago matulog. Hanapin ang Triple H brand, mas original at mabisa. Multi-awarded and most trusted consumer brand awards mabibili sa Mercury Drug, Generica, South Star, The Generics Pharmacy, and Watson's nationwide. Also available, Triple H Ashitaba with vitamin C, Ashitaba Coffee Mix 4-in-1, and Ashitaba Tea sa lahat po ng butika and supermarkets nationwide. Maalagang paalala po, ang Ashitaba capsule ay hindi gamot at hindi gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dire-diretso tayo bayan sa ating programa.
Erwin Tulfo live po ngayon pong ika-17 ng Oktubre 2017, Martes po ngayon. Doon po sa mga hindi po agree, yung mga dilawan, kung kayo nakikinig, alam ko naman lagi kayo nakatutok sa amin araw-araw, na sinasabi nyo, mali po itong nangyayari, itong mga patayan na ito, itong mga EJK na ito. Wag siguro sisihin doon sa tao. Because ang Pangulo po, na yan po hinalal no 16 na milyong Pilipino. Hindi na pa nga yata, dapat 21 yan. Alright, nanalo ho yung mama. Yung mama, sinabi, diretso, naalala ko, and ito po yung mga bumoto sa kanya, narinig, this will be bloody. Sabi po nung mama na nakaupo ngayon sa palasyo, ang pangalan niya, Rodrigo Roa Duterte, RRD, di ba? Hindi ho siya nagsabi na, hahabulin ko mga drug lord, magiging matindi itong kampanya. Diniretso ho ang sambayanan. Pag binoto nyo ako, tutuldukan ko itong droga, pero magiging madugo. Iyon ho sinabi. Diniretso ho eh. Pero despite the fact na may ganon, nanalo pa rin. May banta yung mama, magiging madugo. Ito na nga ho tayo sa face na nagiging madugo. Okay, pagkatapos sisisihin ho ng mga kalaban ng oposisyon, dapat ho ang sisihin yung bumoto na 16. Sinabi ng mama kung hindi ho natin gusto na maging madugo, sana hindi natin binoto. Fortunately, unfortunately, nanalo ho kasi binoto siya ng tao. Ibig sabihin, meron siyang mandato sa 16 na milyong Pilipino. Bobotohin ka namin, gawin mo yung pangako mo. Ginagawa niya po yung pangako ngayon, bayan. Anyway, nasa linya po ng ating telepono si Congressman Ace Barbers, ang chairman ng committee on House Committee on Dangerous Drugs. Magandang hapon po, Congressman Barbers, sir. Magandang hapon, Erwin. Magandang hapon sa ating mga kababayan. Ay, kasi dito, ito pong ratings po ng SWS, ito pong survey na 88% ng Pulse Asia, ng Pulse Asia, na 88% or parang siyam sa bawat 10 Pinoy naniniwala na tama lang at agree sila sa war on drugs ng Pangulo, kahit madugo ito. Pero at the same time, 7 out of 10 nagsasabi naman na alam nila na meron pong extrajudicial killing. Sir, kayo po, ang tatanungin ko ngayon, sa ngayon po ba kayo na inalis po ng Pangulo na sa PNP at ibinigay nila sa PIDEA solely itong war on drugs? Do you think kakayanin po ng PIDEA as chairman po ng Committee on Dangerous Drugs, sir? Well, actually, Erwin, sa aking pananaw sa ngayon, hindi pa siguro makakaya o kakayanin ng PIDEA dahil nga po sa kakulangan ng kanilang pondo at kakulangan din ng kanilang mga tao na pwedeng umalalay sa programa ng Presidente laban sa droga. Pero hindi dapat maging balakid ito o maging hadlang para ipatupad yung sang-ayon sa 9165 o yung Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drugs Act, na nakalagay doon sa Section 86 na ang lead agency ay ang PIDEA. Opo. No? Dahil nga yun po ang lead agency, ngayon po ay tinransfer solely talagang sa PIDEA na ito, dapat magkaroon ng programa na kung saan ma-complement yung personnel requirement ng PIDEA na manggagaling siguro dun sa mga PNP officers o PNP members na member ng anti-drug anti-drugs group ng PNP, para makadagdag po sa kakulangan din dyan sa tao. At sa pondo naman, yung pondo ng buong PNP na complement sa fund ng anti-drugs na 900 million, siguro yun ang pwede nating ilipat, ibigay doon sa PIDEA para maka-umpisa na ng programa laban sa droga. Right, maraming salamat po, Congressman Ace Barbers ng Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs. Good afternoon po, sir. Good afternoon at maraming salamat, Erwin. Samantala, bayan, diretso ho tayo at pinag-uusapan nga ho pa rin natin ito pong tungkol dito sa kampanya kontra droga ng Pangulong Duterte. Diyos ko po naman, hindi ko talaga matanto at maintindihan yung mga nagngangaw-ngaw tulad po ni CHR,
chairman. Sino ba yung loko na yon? Oo. At saka itong mga liberal, sila Kiko Pangilinan, Risa Ontiveros, sila Trillanes, sila Bam Aquino, reklamo ng reklamo, ngaw-ngaw kayo ng ngaw-ngaw, kaila Chito Gascon, ha? Hindi ko alam kung nag-iisip pa ito mga hinayupak at mga buang na ito, ha? Kung gusto nyong habulin, ngaw-ngawan, mag-ngak-ngak kayo, ngak-ngakan nyo yung bumoto na mga Pilipino. Hindi yung mama dyan, dahil yung mama, meron siyang covenant, sinasabi niya. Meron, last interview ko, sinabi ng Pangulo, alam mo, Erwin, sabi ko, what do you plan now, Mr. President? Binabanatan ka. Wala akong pakialam sa mga yan. Ang pakialam ko, itong bumoto sa akin na 16, nangako ako, natutuldukan ko ang droga, na magiging madugo. Hindi ako nagsinungaling, which is true. Sinabi po niya yan, magiging madugo, tutuldukan ko yung droga. Eto na nga ho, nagiging madugo. So wala siyang pakialam kila Trillanes, kila Ontiveros, kila ngak-ngak, sila ng ngak-ngak, ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw. Dahil meron siyang covenant, agreement doon sa bumoto sa kanya, na pinangakuan niya. Yan ho yung ginagawa niya. Kaya kung talaga mahina siguro ewan ko ba itong mga liberal, sadyang mga pulpul yata o mahina lang talaga mga ulo. Hindi ko alam, kasama na si Gascon. Palagay ko mahina ang ulo ng mga hinayupak na ito. Anyway, dire-diretso po tayo. Oras natin, 1:44, nasa linya. Cambio ho muna tayo, bayan. Ito, pag-usapan natin. May bago raw proyekto ang Department of Tourism. Nasa linya ng telepono si Asik Frederick Alegre, ang tagapagsalita ng DOT. Magandang hapon po, Asik Alegre, sir. Magandang hapon, Erwin, at magandang hapon po sa inyong tagapakinig. Meron daw kayong magandang programa at dahil ni-launch po rin yun na Sabado dahil marami po nakikinig sa ating programa ng mga OFW natin, mga kababayan at sa ibayong dagat. Ano ho ba ito? Pwede ba silang sumali rito? Dahil may balita ako, manghikayat sila, pumunta rito na kaibigan nila na foreigner, may pag-asa silang manalo ng house and lot yata at saka sasakyan. Is this correct, Asek? Alam mo, binanggit po ni Taiwan to Teo ng launch. Opo. May 9 million sa mga Erwin ang Pilipino kababayan abroad. At mahigit na milyon na dito. Chance nyo na maging ambassador ng tourism. Mag-imbita tayo ng inyong mga kaibigan na foreigner, passport holders ng foreign, para dito sa DOT Bring Home My Friends Part 2. At binanggit mo nga, may chance kang manalo ng condominium, sasakyan, at 200,000 worth of shopping spree sa duty-free Philippines. Ano po dapat lang gawin, sir, ng isang kababayan natin yung nasa abroad ngayon o OFW man o residente man sila doon? Ano po ang dapat nilang gawin? How? Ang pinaka-importante, sila ay legal age, 18 and above. At sila ay papasok dito sa aming website na tourism.gov.ph or specifically, banggitin ko na kung mamarapati po kasama Erwin, www.bringhomefriend.online at dyan po makikita nyo ang mechanics sa pag-ibita ng mga kaibigan nyo abroad. Ang kagandahan lang ito, Erwin, sa social media ngayon compared to 23 years ago, kung nauna nang linunsad dito, ngayon mabilis na tayo mag-ibita, mahikayat sa mga kababayan natin through social media. At sinasabi nga dito kay Erwin na ikaw Filipino, 18 years old and above, or dual citizenship na pwedeng living abroad or residing in the Philippines, pati foreigners, pwede mag-ibita ng mga kaibigan nila from abroad. Samantalang yung iimbitahin, anybody holding a foreign passport or dual citizen living abroad, pwede rin siyang imbitahin dito sa Bring Home a Friend. Ayun. Ang kagandahan nito, Erwin, pagka mas malayo ang pinanggalingan, nung iimbitahin mo, mas marami kang chance manalo. Ayun. Ang ibig sabihin yan, pagka Asia yung imbita mo, 1 entry, pag Australia, Middle East, and Oceania, 2 entries. Pagka Europe at America, 3 entries siya ng pasok siya na kasama Erwin. Yun namang mananalo, iimbita mo, meron din siyang tatlo yung premyo. Yung first prize, 3 international business class tickets to Manila at
6 days, 5 nights sa El Nido, Palawan. Yung pangalawa is free ticket ulit from wherever they are. So, at may don't ticket to Cebu, to J Park. At yung pangatlo naman, ganun din, international tickets for free at isang 5 days for Sir, mukhang maganda po yan at pag-usapan ho natin within the week. Pwede ka ba? Pwede ka ba namin kumbidahin dito siguro on the Thursday or Friday para lalo bang ma-elaborate yan at maintindihan ng mga kababayan natin. Mukhang interesting yan at talaga nagre-react po itong mga kababayan ho natin sa Facebook. Sige, kung gusto nyo kasama Ernie, coordinate ko either Thursday or Friday. Exactly. Tatawag po yung staff namin sa inyo, ASEC, para mapag-usapan natin yan. Maganda pong project po yan ng DOT. Maraming salamat po, ASEC Frederick Alegre, sir, ha? Salamat sa tulong kasama Ernie. Maraming salamat po. Po. Samantala bayan, oras po natin, 1:48 p.m. Diyan lamang ho kayo. Kapag kayo ay nagme-menopause, mga babae o unbukos naman sa mga lalaki ay nagiging mahirap maglabas ng dumi. Dahil kung kayo ay mahihirapan maglabas ng dumi, kayo magsasuffer sa hemorrhoid o almoranas. Ang Fiber Health ay natural food supplement na makatutulong mag-colon detox. Meron din itong billions of probiotic na tumutulong na ma-eliminate ang mga bad bacteria at parasites na nagiging dahilan upang malaso ng ating katawan. Para sa karagdagang katanungan at discount, tawag na or text sa 0909-383-8555. Uulitin po, 0909-383-8555. Mabibili ang Fiber Health sa Mercury Drug Stores, Watson's, Rose Pharmacy at Southstar Drug. Mahalagang paalala po, ang Fiber Health ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na. Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-awarded Triple H Ashitaba Herbal Food Supplement. Ako si Sean Gutierrez, real estate broker. Tumataas ang blood sugar ko, nakakahilo pakiramdam. Pero with my prescribed medication, proper diet, healthy lifestyle, and by Triple H Ashitaba capsule, natulungan bumalik ang energy ko. Guminawa pakiramdam at control na ang blood sugar ko. Kaya mga kapatid, pag Ashitaba, hanapin ang the original Triple H brand, awarded as the most trusted consumers brand by the 37 People's Choice Awards. Triple H Ashitaba. Be healthy, stay happy, live longer. 10 pesos lang per capsule ang SRP. Triple H Ashitaba Herbal Capsule. Mabibili sa Mercury Drug at sa lahat ng butika nationwide. Pili na! Erwin, Tulfo, live. Ay, dire-diretso tayo bayan. Nasa linya po ng telepono si Dr. Flor Yabot Pereya o begy, relationship expert din po. Magandang hapon po, Dr. Pereya. Good afternoon. Opo, si Erwin Tulfo po ito. Meron naman ako isasangguning problema, Doktora. Oo. Opo, hindi po problema yan. Ito, babasahin ko na po, Doc. Dear Sir Erwin, ako po ay isang successful sales supervisor ng isang kilalang brand ng alak. I am 40 years old at happily married with 3 children. Ang problema ko po ay kung paano ko sasabihin sa misis ko na sobrang taba na po niya na hindi siya ma-offend. Don't get me wrong, Boss Erwin. Mahal ko misis ko. Gusto ko lang siya pumayat kasi konting galaw lang, hinihingal na siya agad. At sabi din ng doktor niya na kailangan mag-diet pero ayaw naman niya. Nakaka-apekto na rin po sa labing-labing namin dahil hirap pumasok si chairman sa barangay hall niya dahil sa fats na nakapaligid sa pintuan ng barangay hall. Kaya ang solusyon na lang, sa likod po ako dumadaan ng barangay hall. At wala masyadong harang. Quote-unquote ay parenthesis, you know what I mean, sir. Besides, parang wala na siyang pakialam sa kanyang katawan, tuloy pinagtatawanan ako sa office. Ang masaklap, may bago akong sales rep na kagagraduate lang at super sexy. Minsan nang nagparinig ito na crush niya ako, sir. Nag-gym po kasi ako and Richard Gere look-alike daw po ako. Ayoko pong matukso pero paano na lang kung every time uuwi ako ng bahay nakahilata sa kama si Misis at di na nag-aayos at hirap pa makapasok si chairman sa barangay hall. I love my wife, sir, and love her till the end of my days. Need help, bossing. Tony. Doc? Paano? Very sensitive. Hello. Magsasalita na ako, no? Very sensitive question yan dahil meron depende rin naman sa babaeng asawa, no? Kasi meron tumatanggap ng criticism.
Pero may mga babae namang masasaktan. Kaya ang maganda riyan ay yung sa umpisa lang ay yung pahiwatig na merong ganun. Ito siya ng tungkol sa mga kasamahan niyang magaganda pa ang pangangatawan, ano? At saka yung heart to heart to kayo. Talagay ko, iimbitahin ko sila sa marriage encounter. Kasi doon, in a form of a letter, nasasabi mo niya ng walang holds bar at saka bibigyan ng technique para makapag-usap sila through a love letter. Ayon. Lagi ba kayong merong marriage encounter, Doktora? Meron, lagi kaming meron. Nakatatapos lang nung Thursday, patawagin mo sila sa akin. Sige po. Kasi sila ang dalawang makakasolve niyan. Ay, okay. Sila dapat, a very, very sensitive communication technique ang gagawin sa kanila. Matututuhan nila. It is in a form of a love letter. Yung hindi ma-offend yung bawat isa. Babae. Kung love letter di ba? At saka, we will dwell on the feelings. Hindi yung ganyan, magsasalita ka. I feel, yung feelings ang sasabihin, I feel sad that the doctor told you to reduce for your health sake. Isasabihin niya dun na mahal niya siya at willing siyang tulungan siya para makapag-exercise maski siya magda-diet din. At saka, itutulungan ko silang, meron akong mga techniques para lumihit talaga ang katawan, ang hindi naman siya gugutumin, no? Alam mo, pag tumataba rin, meron ding emotional problem yan. Tama. Kaya kailangan, meron siyang tinatago anyway, sa Doktora, kanya. wala na ho tayong oras, pero siguro ako masasabi ko naman. So, pagpupuntahin ko na lang dyan, mag-marriage encounter na lang sila, marriage counseling. At saka pwede siguro turuan na rin si Mister ng mga different technique other than na dadaan sa likod ng barangay hall. Kasi si chairman dapat sa front door lagi naman dumadaan, hindi dapat sa back door. Ano yan, akyat bahay? Meron technique doon. Kasi pag dumadaan ka sa back door, para kang akyat bahay nun, Doktora. Hindi, magiging front door din yan. May technique lang yan na gagawin. Doktora Floria Perea, maraming salamat, Doktora. Magandang hapon po. Ibigay mo na lang sa kanya yung telephone number ko. Yes, Doktora. At saka yung sales lady rin, naalala nyo last week, papuntahin ko sa inyong tanggapan, Doktora. Sige, alam ni Iris ba? Iris, okay, Iris, maraming salamat sa iyo. Yes, Doktora, thank you po. Papuntahin ko, sasabihan. Pati si Iris na rin, sasama ko dahil may problema rin sa love life si Iris. Anyway, oras po natin, 1:55. Ako po si Erwin Tulfo. To God be the glory. Kami po ay nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan. Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Isama mo na si Iris. Okay,